morning. Andito na ako sa tindahan. Ngayon, lalarga ako sa bahay. Kasi naka-lockdown sa amin. Ngayon, maghahatid ako ng food. Every other day ako naghahatid. Nakikituloy muna ako sa hipag ko para magampan yung obligasyon ko dito sa tindahan. Ito yung ano ko, supply. Ayan guys, pagkain, may gatas, may request ng anak ko, french fries, tsaka ulam. Tapos mayroon akong online para isahan na lang ang lakad guys. Yan, sacrifice ko. Tapos pagkatapos ko maghatid, balik ulit ako. Tinda ulit. Sana makabenta kami ngayong araw. Bless mo kami, Lord. Larga muna ako guys. Balikan ko kayo mamaya. Dito na ako sa pricing. Going na ako sa bahay. Mahal pa masahe 100. Tapos babalik ko 100. Hirap. Sacrifice lang. Hanggang katapusan pa kami lang. See you guys. Balikan ko kayo mamaya. A few moments later. Hi guys, tapos na ako naghatid. Ito, ang init-init. Grabe yung sakripisyo ko. Balik na naman ako sa tindahan. Namin nilalakad ko sa likuran ko. Ang taas niyan. Bawal ka pumasok pa. Grabe. So, mag-try ako pabalik. Sobra init. Maganda akong tricycle guys. Hirap. Ayan, tawid na tayo. Tawid. Takbo. Hindi basta-basta. See you guys. Balikan ko kayo mamaya sa tindahan. Guys, balik na ulit ako. Guys, nakarating na ako sa pwesto ko. Grabe ang init. Ito, kakain kami. Sobrang pagod. Init. Mission na completion. Ngayon, magbebenta na lang ako. Sana makabenta kami. The next day. Second day ng aming online. Dito lang ako sa may baba namin. Kasi bawal pa kami pumasok. Antayin ko lang yung nag-order sa akin ng cellphone. Ito guys, dito kami meet up. Last day namin ng lockdown dito sa Rio naman. Nakapusan. Kaya mga Sunday pa ako makauwi sa bahay. Yan lang, tuloy lang ang buhay. Sobrang init pa. Ay, God. Sobrang init. Yan lang kasi yung yung may mga cases sa amin dyan, sa buhat lang. May mahigpit. Case na lang. See you guys. A few inches later. Hi guys, dito na ako sa pwesto ko. Ayan, nakarating na ako. Thanks God. Tiis lang, di ba? Ganyan lang ang buhay para masurvive pag araw-araw natin yung pangangailangan. Pero ang taba-taba ng pusi ko. Have a blessed day.